Hello guys! So, ang haggard ko. So, ipapakita ko sa inyo kung anong laman ng ref namin bago ko linisin. At ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya nililinis. Okay. So, ito na ang aming ref. Yan. Whirlpool. Okay, sa freezer, ang laman, yellow, at cupcakes for order tomorrow. And then, ano ba naman? Yan, cheese, mayo ng pizza, egg, lumpia wrapper, pang cheese stick, butter. Ito, mga gamot, vitamins, yan. Milk, apple cider, mayo, mustard, of course, water. Hindi naman mawala sa ref natin yan. Vitamins ni Maika, Yakult. Sa ilalim, yan. Yan ang laman. So, naaasiwa na ako sa kanya. So, lilinisin ko na siya. Finish time na. Look at my cupcakes. Kanina pa lang gawa pa ako ng cakes. So, sa mga next video ko, may kita nyo paano ako mag-design, mag-decorate ng cakes. So, popost ko yan sa channel ko para if ever gusto nyo maging home baker din, magkaroon kayo ng idea kung paano nagdi-design, nagde-decorate. Yun. So, don't forget to subscribe on my channel para naman ma-update kayo sa susunod. Ha? Tulog ang mga bata. Hindi siya nagpapahinga ka. Gagawin mo, maglilinis ka. Tapos mangyayari, pagbaba nila, magdudumi na naman ulit. Alam mo yun? Ewan ko nga eh, parang nakakabaliw eh. Alam mo yun? Pagtulog sila, maglilinis ka. Hindi ang sarap. Malinis ka yung bahay. Tapos, pagbaba nila, ayun, madumi na naman ulit yung bahay. Bakit ganun? Nakalawa ka? Kaso kasi ako, hindi ko kaya yung madaming bahay. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Nagiinit ang ulo ko. Kaya, pagbaba niya, mamaya magkakalata naman sila. Lalo yun si Maika pag bumaba. Parang gusto niya nakakalat lahat ng gamit niya. Hindi siya masaya kung hindi nakakalat. Hirap naman kumuha ng katulong ngayon. Ng katulong, anong nangyayari? Inaantay lang nila magkasahod sila, tapos tatakasan ka na. Kasi mga boyfriend dito sa Manila, may mga pupuntahan pala sila. Kailangan lang nila ng pamasahe. Masakla pa, yung pamasahe nila papunta rito, sinagot mo pa, ang province. Akala mo makakatulong, hindi rin pala makakatulong. Hindi ko man lang yung last na katulong ko, hindi ko man lang napaglaba, pero napasahuran ko siya. Kasi nga iniipon ko. Diba? Iniipon ko yung mga gagawin kasi hindi naman pwede magpalaba araw-araw.
sinasahod ko, wala na, umalis na. Recommendation tayo ng kamag-anak Kumbaga, kilala pa ng kamag-anak yun. Paano pa kung di pa kilala ng kamag-anak mo? So, no choice. Pinagsabunan ko, mga pinangugas na yun ako. Akalain mo, hanggang sa rep may color ng Crayola yung pader ng rep. So, tapos na ako maglinis. Diba, i-aayos ko na yung mga laman. Sasalain ko na kung ano yung basura. At ano yung hindi basura. Hello? Parang manipis ang braso ko rito. Kunti na no? Grabe. So, yun yung mga laman na rin. Babalik ko na yun. So, syempre, sayang. Sasalain ko na kung ano yung mga basura. So, ito milk. Pwede pa siya. Ito, natirang mayo. Ano to eh, mayo ng SNR, isa pizza. Sarap to. Kasi matagal-tagal na rin kasi.
Balik ko. Exaflora, hindi ako nawawala nito. Para to kay Maika. Pag hindi maganda yung pupo niya, malambot na, tas malansa. Pag pinain ko ito, nag-i-stop. Kasi before na rotavirus siya, na-confine kami. Na-confine siya. So, ano siya? Buti walang suka, pagtatry lang. Tapos, lagnat. Kasi nga, hindi siya napabakunahan ng rotavirus. Kasi nga, sa center lang siya yung papabakuna. So, sa mga baby, hanggang 6 months old lang pwedeng ipabakuna yon. Magpabakuna na kayo kasi halos lahat nakakilala ko na hindi nakakapagpabakuna ng rotavirus ay na-hospital talaga. Dumadaan talaga dun sa na-experience namin. Sa hospital lang siya meron, sa center wala. So, hindi tinuturo sa center yung mga ganyan na ito yung bakuna na wala kami, ito yung bakuna na meron sa hospital, na kailangan yung itik. Sana may ganun, di ba? Kasi maalam ko sa rota na yan, di ba? Tapos yun, doon ko na lang nalaman sa hospital na importante pala yun. Kung na-injection na siya nun, hindi siya magkakaroon nun. 8 months, siya nun? Kung ako nagkakamay, 11 months siya bago siya mag-first birthday. Kaya ang payat niya na first birthday siya. So ngayon, kapag ganun nga yung pupo niya hindi maayos, painumin ko lang nito. Ang bilis. Nasa nasa 30 pesos ata isa. Exaflora. Kasi siya, nasa thousands, good bacteria para sa tiyan. So, hindi ko nawawalan talaga nito. Talagang subo ko na siya ilang taon na. Yan, vitamin C Maika Slim. Ito, cheese and kasi minsan tinatopa kami, may kami sa cheese stick. Tapos ito, kagabi, KFC, tsaka mashed potato. Tatapon ko na. Wala, di rin naman nila papansinin yan. Tapos, yun lang ba expiration nito? Hindi ko kasi tayo pang lasa ng queso de bola. Regalo lang sa amin ito, hindi na namin nakain. So, mag-expire siya June. Sino bang may gusto? Bigyan ko na lang. Hindi ako may sa wala rin pumapatas ako na. Hindi ko kung anong gagawin ko dyan. Tapos, mayo. Ang aking apple cider. Don't forget sa mga nagpapayat. Effective to. So, sunod gagawa ko ng vlog about dito. So, kung hindi ka pa nagsasubscribe at hindi ka pa nagla-like, paano mo makikita pag ginamit ko to? Sige, subscribe ka na, ha? Tapos tubig. Naman ang laman lagi si tubig. So, once a month ako usually naglilinis ng ref. Marami akong butter kasi sa baking, dapat hindi ako nawala ng stock ng butter. So, marami ako niyan. So, sa mga hindi natatanong, ito ang ginagamit kong butter pa nagbibig ako, gumagawa ako ng cake. Medyo affordable siya ng konti. Ilang piso lang naman. Pero sa amin, di ba? Tapos ito, sa suppository. Actually, na-baby to pa to si Maika eh. Kaso kasi mag-expire siya 2023 pa. So, sayang, di ba? And ginamit din pala to ni Daddy. Yan, wala na si Daddy. Magpa 5 months na pala siyang wala. Kasi hindi na siya nakakadumi before siya mamatay. Ay, nakalala ko na naman. Ang masakit na pangyayari sa aking nuker. So, ito expired na. Ano to? Ubusin ko na ito expired na. Tapong ko na. Ito hindi pa expired. Tiki-tiki. Pwede pa. Tapos kasi may pili sa vitamins. Pero lang ang napapainom ko. Ito 2020 pa to. Propan. Pwede pa. Pancake syrup.
Ito, wala nang laman. Nasa rep. Ganyan sila. Hilig nila mag-stock ng kung ano-ano. Tapos, April 2019, Meptin. Sa ubo to. 2019 pa expired. April. Ito, 2020 pa. Ambroxol. So, yung mga gamot, pagka na maglilinis ako, tingin ako kung mag-expire na. Pag mag-expire na, doon ko na tinatapos. Ito, sa ubo, hindi pa naman pareho silang di pa expired. Tagal pa. Antiox. Ano to eh? Antibiotic to eh. Ito nga, na-hospital ata to si Maika. Mag-expired siya 2021 pa. So, dito na natatapon. Sayang. Ang gatas ng malapot. Ito. April. Seritil Alarkid. Sa sipon yan. Dati ito yung mga pinapainom ko. Bactidol. Mouthwash to. Tapos, ito. Dati ginagamit ko ng Maika para sa ano. Pag sinisipon siya, yung para hindi siya, ano tawag dito ito. Ma-allergy. Diba kasi panisipon ka, bound ka ng bahingan. Mamasita. Ano may expiration to, tagal na nito sa rep ko. Hindi naman kasi kami nagluluto eh. Puro bili kami ng ulam kasi ilan lang kami rito. Eh minsan pa, hindi pa ako kumakain kasi syempre nagda-diet ako. Piling-pili lang kinakain ko. Paracetamol, pag nilalagnat, hindi pa expired. Mustard. Mustard. Kay Papa. Parmesan. Mahilig kami sa carbonara. Parmesan. Tira kong brown sugar. At ito, alam ang expiration nito. Okay. Okay, hindi pa siya expired. November pa. Tapos, mga tira kong icing. So, tapon ko na rin. Medyo matagal na rin. Magkakaroon na naman ako ng another batch ng tirang icing. Butter ko, dito ko ilalagay para maayos siya. Ayan. So, tapos na ako. Ang sarap sa feeling na malinis na ang rep. So, check nito. Imbis na pagtapos ito, mauupo ako, papahinga ako. Siyang gising nila, tapos magkakalat ulit. Ayun. So, thank you so much sa kasama sa akin sa paglinis ko ng rep. Sa susunod, gusto nyo baba nyo, kasama ko kayo maglinis. Okay. So, kung hindi ka pa nagla-like at hindi ka pa nagsasubscribe, please mag-subscribe ka na para kasama kita araw-araw. Thank you, bye-bye!